Hi! Ako sa Athens. Bago rin binaglan. We only have 24 hours layover dire. So, mag-atumig city just to check it out. Initially, among plano mo ato tamig Acropolis, but then naglan magud mi diri mga 3 nata o 2:30. So, medyo mahapon na nami. So, kung maglaag pa mi, magabinan nami. So, we decided nga pagbalik na lang namo diri si Athens kay kani akong trip car nga gabuhaton, 6 days trip siya. So baligikan mi sa Dubai and then we land here in Athens, 24 hours layover, and then lupad na sad mi paingon sa New Jersey, sa Newark, 24 hours na sad nga layover, balik na sad mi diri sa Athens, and then I had din pabalik sa Dubai. So, mo to, nag-decide kung pagbalik na lang kay para at least ang timing manggod ato much better kaysa gabi or hapon naman siguro may mag-abot ato. So, na ako the entire night para matulog and then I can go out in the morning. Kani manggod, medyo late na may nagland. So, gamay ra kong time para mugawa. So, karon we're gonna try some local food. Known man ni sila diri nga lami sa ilang mga pagkaon, mga well, I only know Greek salad. Wala pa dito kapila. First time sad nako diri sa Athens. First time nako karon diri ani nga country. So, mo na I'm gonna roam around. Ako'y kauban karon Koreana. So, maglaag mi and we'll find something to eat. So, let's head out. Ubani ko ninyo. Tanawan na to ang Athens. Kasamot sila kabuhatan. Hey, Bruce! Move! Animig City kay wala man may kadayon sa Acropolis, so diri na lang may namaingon mangita mig mga local food. Hi naman dyan, Jean. Say hi. Annyeonghaseyo. Koreana siya. So, mo na magbuhatan karon. Hopefully dugay magnaog ang sun para daghan pa may maatuan. Kaya mangita mig makaon. Mao ni lang ko diri marag shopping area street. So diri mi nag-vlog karon ni Jean. Mangita mig makan another famous diri nga bar nga rooftop. Makita nimo tanan ang Athens. So gapangitaon na mo siya. Look, busy kayo dagan kita.
ana may kayo. Ang kachoy diri kay mga talented nga tao ba, they can just like perform in the street. Showcase nila lang talent. My castle, I'm not thinking right. Oh, there are so many cats. Adi kayo iring nga mong kauban no. Makita og iring maluwi siya permente. Oh my god. Joker yung kauban kay maluluyon kay iring sige niyag duulan. Ay kay diri ba dagan kay sila mga yaani. Hoy. Siya, hey. Hoy. Hoy ta, hoy. Hey, How do you call the cats in Korean? 고양이. How do you call them? 고양이. How do you, How if you call cry? that, yeah. Meow. Yeah, okay. Meow. 영아. Yawa. 영아. Yawa. Yawa. 영아. Hey. That's a big cat. 아이 예뻐라. 아이 예뻐라. Right? It's huge. Mag-dinner mi karon diri ni G kay gisuggest ni siya nga chuy kuno kaayo and then nice kay siya na mi diri sa taas. So overview nimo ang Athens ug Acropolis. So it's really nice. Gutom na kayo. Wala ta mi sa pagkaon. I think it's a very romantic place din, no? Nice kayo. Nice diri ko na kay kauban uyab, imana. Thirdly, naundan ko battery so phone na akong gigamit. Hindi na ako gananan ng phone kay fluorescent effect kaya. This is it. I'm all prepared. I will have to go now. Kay departure na mo is in the afternoon. Karon it's already what time in here? Mga alas 3 na, no, mga alas 2 na diri kapin. So departure na mo mga 5 p.m. Medyo layo ni among kuan among hotel from the airport, mga 1 hour man siguro.
So, yeah, that's it. Salamat! I hope you enjoyed my video yesterday na hotdan kog battery, so I have to change it on my phone. Apparently, ang phone man good kay medyo dili kayo tsada iyang kuha. Wala niya na justify ang katsada sa beauty dito sa Mogyetuan sa city. Okay. Thank you guys. See you again.